with that being said, Sir Joel, no? Unang pagpasok ko pa lang dito, nakita niyo naman, sinabi ko pa lang, amoy pa lang, talagang ma-reminisce mo yung amoy ng hot pandesal sa umaga sa Pilipinas. Yes. Grabe. Grabe, parang nostalgic na or nostalgia na parang bumalik sa akin at wow, yung feeling na gigising ka ng maaga, dadaan ka ng bakery, talagang amoy na amoy yung pandesal. Grabe, sarap. Yeah. Sir, pwede pa natin tikman? Yes, uy, go ahead. Siyempre, pandesal. Ayan, no? Yeah. So, talagang freshly baked to. Mainit-init ito, mga kabalen, no? Yun ang kinagandahan dito sa The Bread House kasi ang kakainin yung pandesal dito or tinapay is talagang kakalabas lang galing oven. Kaya talagang sure na fresh and freshly baked. Mainit-init pa. So, sasabayan mo pa ng mainit na kape. Kape. Hey. Yeah. Grabe. Pandesal. Parang Sir Joel, yung malutong ng balat. Yung lutong ng balat, tapos yung lambot ng laman sa loob. Pakita mo. Grabe. Grabe, totoo sa tinan mo. Guys, tinan nyo. Wow. Wow, ito yon. May cheese yan. Ito yung Pandesal. Filipino pandesal talaga na hinahanap natin na minahal natin sa Pilipinas. Uy, may cheese pa pala. Ayun, no, may cheese, oh. May gusto kang gawin eh. Ito talaga ang the best way to eat your pandesal. Ito, sinasaw ko na nga. Naka-open na nga. Ayan. Wow, ayan, no? Woo! Ito, sinasaw ko na. Ito yon. Solve. Parang nasa Pilipinas ka lang. Para ka lang nasa Pilipinas. What's up mga kabalen? So isang napakalamig na umaga para sa atin. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So I think it's a -8 ngayon dito sa Edmonton, no? At tuloy-tuloy pa rin ang ating pamamasyal at pag-e-explore ng mga iba't ibang Filipino-owned establishment. At ito na nga ang ating i-feature sa araw na ito. Walang iba kundi ang The Bread House. Ayan, kaya samahan nyo ako. Pasok tayo sa loob at tignan natin ano ba ang mga makikita sa loob ng The Bread House at kung anong klaseng mga tinapay ang ating pwedeng matikman. And, siyempre, special shoutout sa'yo, Ma'am Justin Tan, for recommending this place. Ayan. At sa mga gusto pa pong mag-recommend ng mga Filipino businesses dito sa Edmonton, just comment on the comment section at malay nyo, yung recommendation nyo naman ang next na i-feature natin dito sa Kabalen in Canada. Let's go! Okay, so ayan na mga kabaleno, nandito na tayo sa loob ng The Bread House at kita nyo naman, napaka-aesthetic ng kanilang lugar. Very cozy, malinis at talagang gaganahan kang kumain ng tinapay pag nandito ka. Kaya naman nakikita nyo, pakarami nilang mga tinda. Merong mga cakes, merong mga iba't ibang tinapay, mga spreads at pwede kayong mag-dine-in dito sa loob. At pwede rin kayong mag-take out, pero I suggest mag-dine in kayo kasi talagang matitikman nyo yung mainit na pandesal. Pagka-order nyo dito, straight from the oven at pwede nyo nang kainin. Ayan. So, yun ang aking recommendation. So, mamaya, makakausap natin.
we are very lucky kasi makakausap natin yung mismong may-ari. Itutour niya tayo sa loob and we can get to interview yung mismong may-ari na si Sir Joel. Ayan. So excited ako mga kabalen. Samahan niyo ako at i-explore natin ang The Bread House. Let's go! Alright mga kabalen, so ito na, no? Nabigyan tayo ng chance para makapasok dun sa loob at mapakita sa inyo kung gaano ba kaganda or gaano kalinis at gaano ka-productive ang kanilang production sa loob. And ito nga po pala, kasama natin ang may-ari ng The Bread House, si Sir Joel. Ayan, sir. Pati po kayo sa mga kabalen natin, mga kababayan natin. Mga kabalen. Opo. Mga kabalen. So, nandito po tayo sa Bread House. So, tara na. Alright. Pasok tayo. Let's go. Tara. Alright mga kabalen, so eto na, no? We are very lucky kasi we got a chance na makausap natin or ma-interview natin ang mismong may-ari ng The Bread House, si Sir Joel. Ayan. So, yes, over the coffee and pandesal and other breads, magkakaroon tayo ng konting kwentuhan with him. Ayan, sir. Nice, Sir, salamat po sa pagtanggap nyo sa amin dito. Talaga pong very grateful po ako na makapasyal dito sa inyo at syempre matikman yung inyong mga napaka-famous na mga tinapay, lalo na yung pandesal. Yeah. Lahat naman welcome. Lahat ng gustong mag-vlog actually welcome dito sa Bread House. So, in-invite ko lahat kung sino man para they can spread out to the good news. Yes. Para lahat ng ating mga kababayan matikman na yung parang your back home, parang nandyan na nakakabili ka ng masarap na pandesal. Yes. Mainit na pandesal sa kanto. Yes. With that being said, Sir Joel, no? Unang pagpasok ko pa lang dito, nakita niyo naman, sinabi ko pa lang, amoy pa lang, talagang ma-reminisce mo yung amoy ng hot pandesal sa umaga sa Pilipinas. Yes. Grabe, parang nostalgia na parang bumalik sa akin at wow, yung feeling na gigising ka ng maaga, dadaan ka ng bakery, talagang amoy na amoy yung pandesal. Grabe, sarap. Yeah. Kaya nga po, ito na, at least matitikman na natin ngayon yung pinagmamalaki nilang hot pandesal. Ayan, sir. Sir, pwede pa natin tikman? Yes, go ahead. Siyempre, pandesal. Ayan, no? Yeah. So, talagang freshly baked to. Mainit-init ito mga kabalen, no? Yun ang kinagandahan dito sa The Bread House kasi ang kakainin yung pandesal dito or tinapay is talagang kakalabas lang galing oven. Kaya talaga sure na fresh and freshly baked. Mainit-init pa. Sasabayan mo pa ng mainit na kape. Hey. Meron kaming kape. Latte actually. Oh, latte. And then, latte. Kape, regular coffee. Yan, we serve also that one. Hot and cold. Yeah. Grabe. Pandesal. Parang Sir Joel, yung malutong ng balat. Yung lutong ng balat, tapos yung lambot ng laman sa loob. Pakita mo. Grabe. Grabe, totoo siya. Tinan mo. Guys, tinan nyo. Wow. Wow, ito yun. May cheese yan. Ito yung Pandesal. Filipino pandesal talaga na hinahanap natin na minahal natin sa Pilipinas. Uy, may cheese pa pala. Ayun, may cheese, oh. So kung naghahanap kayo ng ganito, gusto nyo matikman ulit yung sarap ng pandesal sa Pilipinas, grabe, punta kayo dito sa The Bread House. Yung crunchy outside, yes, and then soft inside, fluffy inside. Wow. May gusto kong gawin, Sir Joel, eh. Sauce mo. May gusto kong gawin, eh. May gusto kong gawin, eh. Ito talaga ang the best way to eat your pandesal. Ito, sinasaw ko na nga, naka-open na nga, eh. Ayan. Wow, ayan, no? Woo! Ito, sinasaw ko na.
ito yon. Solve. Parang Grabe. nasa Pilipinas ka lang. Para ka lang nasa Pilipinas. Okay, Sir Joel, kwento mo naman po sa amin. Paano mo inumpisahan itong business na to? Paano mo siya naisip na bakit ba't pandesal? Bakit tinapay? Well, yan nga. Nung pagdating ko dito kasi sa Canada, ang dami ko nang napasukan niya. Ang dami napasukan, merong mga paggawaan ng steel bars, nagpuputol ng bakal. Opo. Pumasok ako sa oil and gas, dealership. And then, during pandemic, kasi, nag-isip kami noon na, di ba nagtanggalan ng mga... Trabaho, nagkaroon ng... parang hindi naman nagtanggal, parang naglaylo yung business. Yung business, right? So, since na meron naman akong experience sa bakery, when I was studying in high school, nakapasok ako ng bakery. Sa Pilipinas yan, sir? Yeah, sa Pilipinas. So, doon nag-start yung bakit hindi ko subukan ulit na mag-bake. Okay. So, we started home baking in Fort Saskatchewan. And then, we started 20 people to taste it before we come out the perfect or the final yung final na sangkap. Recipe. So, nung nag-okay na sa 20 friends ko, so nag-start kami ng bake ng home baking and then start ng pa-order. Ayun. So, doon siya nag-start. So, yun mga kabalen. So, doon nag-start si Sir Joel, no? Yeah. And the rest are history. The rest are history. Meron ka ng pwesto, Sir Joel. Hindi ka na bahay lang. Ang galing. Yeah. So, how is business doing now? Ngayon na eto ka na. Meron ka ng pwesto, may mga tao ka na, and then ang dami mo ng production. And I believe nagde-deliver ka pa sa mga superstore. Yes, we do, yeah. And sa mga Filipino store. Yeah. How is business doing, sir? Sige, tirahin mo lang yung tirahin. Sige lang po. So, balikan natin kayo na yung sabi mo nga. Kwento lang po kayo ng kwento ko, kain lang ng kain. So, yung sabi nyo kanina na, how is the business going? Yes. So nung nag-start kami ng home, para lang ma-inspire yung iba. Ma-inspire din yung parang nag-iisip din kung paano sila mag-start. Yung bang sawa na sa pagtatrabaho. Okay. Hindi naman sawa actually, pero parang napapagod ba? So, and then you're thinking about starting a new business or ano pa man yung pagkakabala. Yung tinatawag nilang hawak mo yung oras mo, Yes. yung financial freedom na tinatawag. Yes. So, nung dumadami na nung nag-start kami sa home business, tapos dumadami na yung client, dumadami nag-order. So, we actually thinking of putting a physical store kasi dumadami na nga siya. So, we started in Fort Saskatchewan. Sa bahay lang, di ba? Hindi, kumuha na kami ng pwesto doon. Oh, okay. So, kumuha kami ng pwesto 2020. Meron kaming tinayo na isa doon. Nag-start kami sa isang proofer, isang mixer na 20 quarts, at saka isang oven na double deck lang na oven. So, doon kami nag-start sa isang pwesto na maliit. Tapos, after that, dumami. Nag-start na ako, si Mrs. ko, at saka isang kasama ko na isa. So, 3 tao lang kami nag-start noon. And I strongly believe po mga kabalen, no? Hindi siya magkiklik, hindi siya lalaki, hindi siya bibilin ng maraming tao kung hindi masarap yung mismong produkto. So, that just tells us na talagang tinatangkilik kasi nagugustuhan ng mga tao yung lasa ng kanilang tinapay. Ayun. Masarap eh. Oo. Sir, para po at least makapunta po sila dito, paano ba sila makapunta dito at matikman naman yung freshly baked nyo na pandesal? Kasi kung gusto nyo matikman na mainit pa talaga, mas maganda yung dumayo kayo dito sa lugar nila para at least fresh from the oven talaga yung matitikman nyo. So, paano po ba sila makapunta dito, sir? So the physical store, we're located at 12617 140 Ave, Northwest, beside Lucky Supermarket or next door to Manila Grill. Manila Grill. So, madali lang siyang or Google it. Google niyo po yung address po. Madali lang siyang mahanap. Or just type in the food house. The bread house. Sorry, the bread house. The bread house. Ayan. So, ituturo na po kayo dito.
Yeah. We're open at 7:30 a.m. till 8 p.m. 7 days in a week. Ayun. So hot pandesal, you can buy hot pandesal from the morning beginning at 7:30 or starting at 7:30. Meron na kaming luto niyan. Maghapon po yan, hot pandesal. So hindi lang morning ang pandesal Maghapon po yan. Ayun. And walang tigil to na pagbe-bake nila kasi talagang mabili. At kaya makaka-sure kayo na laging mainit yung pandesal na bibili nyo dito sa The Bread House. So every 10 to 15 minutes may lalabas na bagong pandesal. Ayun! So hindi po siya iniinit. Ayan. So ayun po mga kabalen, no? Talagang nakita natin yung humble beginnings ni Sir, paano siya nag-start and how his business grew. Na eto na ngayon, meron na siyang sariling pwesto na napakaganda, napaka-cozy, at talagang napaka-aesthetic. Talagang pagpasok mo pa lang, talagang mafe-feel mo na, wow, ang sarap ng tinapay dito. Masarap. Masarap pagka mainit. Yes. Kaya po, Sir Joel, maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin dito. Talagang nag-enjoy kami sa lasa ng pandesal, sa company nyo, sa tour nyo sa likod. Kaya, it's something na talagang mare-remember namin dito sa aming channel. Ayan. Yes. Walang problema yan. Welcome lahat nung gustong gustong mag-share kasi ayun. Gusto ko ring actually hindi naman ilang ba ang percentage ng natin population ng Filipinos Edmonton? There's a lot. Pero baka wala pa sa 20% na nakakaalam. Wala pa sa 10% na nakakaalam. Opo. Kaya sino ba naman magtutulungan, di ba? Kundi tayo ring mga Pinoy dito sa Canada. So I am also welcome actually lahat ng para may spread out. Yes. Good news. Okay. So if you're a content creator like me or an influencer, eto, puntahan nyo lang si Sir Joel dito. Hindi siya mahirap kausap. At papatikimin pa kayo ng kanyang napakasarap ng mga tinapay. Meron pang ibalot mo ako. Uy, may pasyaron pa pala. May pasyaron pa pala si Sir Joel. Ayan. Okay. Ayun. Yan lang siguro. Ano bang magandang... Wala na. Pwede siguro yan. Okay. So, hanggang dito na po muna mga kabalen. No? Talagang isa sa mga na-enjoy kong episodes to ng Kabalen in Canada. So, sa mga nanood po from the beginning to end, sa mga nagtiyaga hanggang ngayon ay suportado pa rin sa aking channel, maraming salamat po sa inyo. Once again, mga kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Goodbye!